Hi, my ex-fam! Welcome back to my YouTube channel. So, today's video, guys, ay pangalawang mga hari, chapter 18, verse 1 to 37. Ang lugar natin dito, guys, ay Israel, Assyria, Samaria, at Jerusalem. At ang tauhan natin dito, guys, ay si Ezekias, Ahaz, at Filisteo. At ang aral natin dito, guys, huwag tayong mawalan ng hope and faith kay Yahweh. Patuloy lang tayong magtiwala sa Kanya. Ang nangyari kasi dito, guys, si Haring Ezekias, hari siya ng Juda. Naging kalugod-lugod siya kay Yahweh. Dito, sinabi dito sa verse 4, sa verse 5, nagtiwala si Ezekias kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Wala siyang katulad o mga naging hari ng Juda na unaman o sumunod sa kanya, na natili siyang tapat kay Yahweh at naging masunurin sa kautosang ibinigay ni Yahweh kay Moises. Kasi guys, dito, naging masunurin lang siya, tapos sinusunod niya si God. May mga natatalo siyang enemy by tinutulungan siya ni God. Tapos dito guys, nung mag-i-end na, mga chapter, mga verse 30, may na inaasar sila ng mga opisyal ng Assyria. Yung mga soldier na niya, sabi, walang magagawa sa inyo si Yahweh. Huwag kayong makinig kay Haring Ezekias. Tapos, yung nalaman na nga ng mga tao yon, sinabi nila kay Haring Ezekias at nakinig lang ito. Tapos guys, ang na-touch talaga ako sa story na to. Kasi, diba sa mga, sa dito sa story na to, yung iba sa mga past chapter na natin, yung iba hindi na sumusunod kay God. Siya talaga nagstay siya kay God, hindi kagaya ng mga kakaiba niya. Tapos sabi pa dito, yung mga sumunod pa sa kanya, yung mga sumunod sa kanya, wala pa rin makatalo sa kanya sa pagiging ano. Kaya dapat maging kagaya lang tayo ni Ezekias, magtiwala tayo kay God. Kagaya ngayon, mag-iisik yun na naman. Kaya lagi lang tayo magtiwala, mag-pray na maging better na ang lahat. So, thank you guys for watching. Huwag mag-aaway, pati-pati lang. Love, love lang. Goodbye!